Oy, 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 oy. Punta ko! NANI?! Asan ka ba? Balog! What? Huwag kang gagalaw. Oh no! Huwag kang gagalaw na masamang paggalaw. Oh, ano sir? Pira. Huwag kang gagalaw ha. Huwag kang gagalaw. Pira, ilabas, ilabas. Ilabas ang pira! Sabi mo, huwag gumalaw. Ayaw, di ba? Sige! Pwede ka lang gumalaw. Pira, pira, labas, labas. Wala akong pera, sir. Ano walang pira? Pamasahe ito, papuntang barko, sir. Oh, pira yan! Ilabas mo! Mingaw ngayon! Oh, Loko mo talaga ako, ha? Sobrang laki! Pare! pare, Pahiram ng kunting! bakit? Gupitan ko! Malaki masyado! Parang isang pligo to! Ano yan? Inulolo mo ako! Ha? Ano akala mo sa akin, Bobo? Peke yan! Oh no! Piki rin yung baril mo. Kaya piki rin binigay ko. Trabaho ka! Trabaho ka na batas, tol! Pare, sorry naman, pero nagugutom na kasi. Gutom ka pare, pareho tayo, gutom pare, wala rin ako. Kahit barya lang ba? Timalang naman itong pagtulis na to. Nako. BTB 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 Cebu, break it down.